Hi, Mike. Hello po. Ayan. Hi, love. O, sige, mag-usap na tayo, mahal ko. Anong may paglilingkod ko sa iyo, Mike? At napatawag po sa usapang LDR. Si Sir, hindi kasi ako makapag-on. Hindi ka makamove on. Sige, Mike, kwentuhan mo kung anong nangyari at sino ba itong pinag-uusapan natin. Actually, Ano, love? may nililigawan. May nililigawan ka. Opo. Tapos, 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 nakamove on na po. love, chumachapi yung line. Kanina maganda yung linya natin. Anong nangyari? Ayan, ma'am, ako na po. Oo, medyo okay na. Ano yun? Yung nililigawan ko, Bakit ang pangit ng signal? hello. Hello? Hello, ma'am. Oh, ano yun? Yung nililigawan ko po ng Ano meron sa kanya? bali, Kuya? po. Wala po ako naiintindihan po. Every time na ikukwento mo na wala po akong naririnig, ano po meron? Hello. Ano po yun? Yung nililigawan ko po ng 1 year. Oh, Matagal na po ako nang liligaw sa kanya. mm. Hanggang ngayon po, wala po atang pag-asa. Okay, tinanong mo ba siya na ano ni? Sabi niya po sa akin na ayaw niya raw. Hindi raw ako yung para sa kanya na guy. Okay. Pero ngayon niya lang ba sinabi yan o nung mga panahong naka 6 months ka na ng pangliligaw, sinabi niya na sa'yo na feeling ko hindi tayo mag-work together? O ngayon lang? Bali, matagal ko naman sinasabi sa kanya Na? na gusto ko siya, na kung pwede ko siya ligawan, gano'n. Mm. Tapos yung sa tagal-tagal, ma'am, hindi na ako nakapaghintay. Ayun, nangligaw na po ako sa iba. Okay. Tapos yung nagkaroon na po ako ng sariling pamilya, may anak na po ako, 2 babae. Tapos ba't ganun, ma'am? Siya po yung parang, siya na yung nag-i-effort na parang siya na yung ligawan ko ulit kahit may pamilya na ako. Okay, pero mahal mo naman yung wife mo, love, di ba? Opo, ma'am. Kung mga ayaw ko na po masira yung pamilya ko. Hindi sabihin mo yun kay ate ng diretsuhan na we had our time. Kumbaga, dumating yung phase ng buhay ko na ikaw yung gusto ko, ikaw yung gusto kong makasama, ikaw yung gusto kong maging partner. Dahil type kita, dahil crush kita, may feelings ako sa'yo. Pero ngayon kasi, wala na yun. May asawa na ako, may anak na ako, gusto ko mag-concentrate sa kanila. Ayokong saktan yung asawa ko, mahal ko siya. So, kung pwede lang, yung emotions mo, yung nararamdaman mo, sarilinin mo na lang. Huwag mo na lang akong guluhin kasi ayokong magkaroon kami ng hidwaan ng asawa ko because of kung ano-ano yung sinasabi mo sa akin. I appreciate it na sinasabi mo sa akin ngayon yung feelings mo, kaya lang, it's just too late. Opo, ma'am. Mm-mm. Kaya alam mo, lagi niya akong yung parang walang personalan, trabaho lang, gano'n. Anong walang personal ang trabaho lang? Parang kahit sa trabaho, ma'am, kahit hindi na naka-duty, ako pa rin yung pinag-duty kahit kasi siya yung yung parang nasa finance officer. Okay. Kaya yung parang nahihirapan na rin ako, parang gusto ko na rin bumalik ng Luzon. Kaya lang, iniisip ko naman yung pamilya ko. Okay. Pag every time ba na pinag-duty ka niya, may extra pay ba yun sa'yo? O wala? Wala po kami schedule eh. Ano po, Kahit sorry? walang schedule sa opisina, pag sinabi niya na ganito yung pangalan, automatic yung duty po. Pero may extra pay, may overtime yun. Kasi hindi ka dapat naka-duty, off mo yun eh. Opo, ma'am. May extra pay. Hindi sa ako, ma'am. Bali sa ako po kami ngayon, ma'am. Sa gobyerno po natin.
Oo nga, pero dapat may extra pay. Ulitin ko, dapat may extra pay. Off mo yun eh. Tinatanggalan ka niya ng off para mag-duty ka kung kailan niya trip, kung kailan niya gusto, para makita ka niya siguro, para makulit ka niya. So, dapat yon overtime pay. May overtime Opo, pay ma'am, ka ba? ganun po. Opo, ma'am, ganun po. Hindi, isipin mo na lang siya, kunin mo na lang siya as an opportunity na makaipon. Kasi dagdag din yun eh. Dagdag sahod din yun eh. Ngayon, kung ayaw mong jumuti, kung hindi mo talaga gustong jumuti kasi gusto mo mag-spend time with your family, Mike, right mo din yun. Karapatan mo din yun. Pwede ka mag-file sa HR, lalo na kung sunod-sunod na off-duty ka, pinagduduty ka niya, sabihin mo sa HR ninyo na meron naman po kasing naka-duty. Hindi ko po naiintindihan ba't ako po yung i-duty. Off ko po to. Parang 2, 3, 4 na beses na po akong consecutive na walang off. Kasi pinag-duty niya ako. Naiintindihan ko po na naifa-file ko naman siya ng OT, pero gusto ko din po kasi makasama yung pamilya ko. Gusto ko po silang makasama sa off ko at hindi ko po yun nakukuha kasi lagi po ako nire-request. Hindi naman po sa nagre-reklamo, pero gusto ko po sana itong nire-request sa akin, i-decline ko muna. Ano po ba yung mas maganda? Yung magpapalipat na lang po ba ako ng destino o... Kung magpapalipat ka ng destino, mahal ko, malalayo ka ba sa pamilya mo? Mahihirapan ka ba? Hindi mo pa, sa Luzon po yung pamilya ko. Okay. Kung mas malapit sa pamilya mo yung lilipatan mong destinasyon, mas pabor ba yun sa'yo? Oo, ma'am, mas maganda po. Ayun naman pala, Mike eh. Palipat ka na lang, mahal. Ilayo mo na lang yung sarili mo sa kanya. Kasi sa totoo lang, Mike, nakakatuwa yung, nakakatuwa yung resistance mo, yung disiplina mo sa sarili mo. Nakakatuwa. Opo, Kasi ayan na eh, tinetempt ka na eh, nasa harapan mo na yung tukso eh. Pero ikaw mismo ang umaayaw at gumagawa ng paraan na tumakbo, layuan yung tukso, iwasan yung tukso, which is something good sa'yo, Mike. Sa totoo lang, kung ako yung asawa mo or ako yung parte ng pamilya mo, I will be proud of you and I will be happy na ikaw yung naging partner ko in life kasi ganyan yung resistance mo, yung disiplina mo sa sarili mo sa tukso. Kasi this is a girl that you've never been with before but you wanted her before eh. Ito yung babae na kumbaga hindi napasayo, tas ngayon nagpe-present ng sarili niya para mapalapit sa'yo instead of taking that as an opportunity na sunggaban, tuklawin na, ayan na, nasa harapan mo na eh. Ikaw tong lumalayo, which is good. Kahanga-hanga yan, Mike. So kung sa tingin mo, ano po yun? Yung one, ma'am, sinasabi ko rin po sa misis ko na gano'n yung style ng yung babae na yun. Sabi ng misis ko, trabaho lang, huwag mo nang pansinin. Kaya lang, ma'am, parang kahit hindi mo na dapat na nandun ka sa lugar na yun na mag-duty, pwede naman kumuha ng iba. Laging nandun. Kahit sa malayo na kami dadalhin, i-stop niya yun. Basta nandun lang ako sa lugar na yun. Nakakatuwa ka, Mike. At nakakatuwa din yung asawa mo kasi hindi siya skandalosa, hindi siya palingkera. Alam mo yun, parang alam niya din, kumbaga mature kayo pareho ng asawa mo, perfect match nga kayong dalawa. Pero dahil nga sabi mo nahihirapan ka na din, it's getting too personal with you already and hindi ka natutuwa na nagiging uneasy ka din sa trabaho, na awkwardan ka sa sitwasyon. If that situation is making you feel awkward, pwede mo naman kunin yung offer na magpapalit ng destino eh. Yung mas malapit sa pamilya mo. Kasi kung ayaw niyan tumigil, manapa nga na ikaw na lang yung umiwas. Manapa nga na ikaw na lang yung lumayo. Para si ate ay matauhan na ano ba yan? Ginawa ko na ang lahat. Matindi ang pagmamahalan nila sa isa't isa para magising siya sa katotohanan na lumipas na talaga yung panahon para sa kanya. Oo, ma'am. Lipas na, no? Sige, hayaan mo na lang siya, Mike. Kumbaga, ipagdasal mo na lang na makahanap siya ng lalaki na magugustuhan siya at this time around, pipiliin niya at magiging masaya din siya katulad ng pagiging masaya ninyong mag-asawa. Pero ikaw, palipat ka na lang muna ng destinasyon or yung pagdudutihan mo para hindi ka nahihirapan ng ganyan. Kasi dama ko yung kumbaga yung awkward feeling mo na parang ayaw mong madestino kasama siya kahit saan. Oo. Maraming ang bait. Hirap pala, ma'am. Ang hirap. Ang hirap ng pogi, no? Ay, hindi po, ma'am. Mabait lang po. Ang hirap ng habulin.
Iba si Mike. Hindi. Ano yan, kumbaga, it's something that can make you feel proud. Not just because dalawang babae yung nahuhumaling sa'yo or may babaeng gusto ka sa buhay niya, but because kaya mong hindian yung temptation para sa pamilya mo. Isa kang ehemplong asawa sa wife, husband sa wife, isa ka ding ehemplong ama sa mga anak. So, good job for you, Mike, o, 'di ba? For saying no to temptation. Maganda 'yan, ipagpatuloy mo 'yan, mahal. Magpadestino ka na lang sa iba. Tapos sabihin mo na lang doon kay ate na I'm doing this because I love my wife. Para matauhan siya na ay, wala talaga akong epekto sa kanya. Ay, wala talaga akong dating sa kanya. 'Di ba, Micah? Hayaan mo na lang na ma-realize niya na yung ginagawa niya ay hindi maganda, okay? Ngayon, kung meron kang Thank you po, ma'am. mensahe dito sa asawa mo, naku, napakaswerte ng asawa mo sa'yo, Mike. Anong gusto mo sabihin sa kanya? Taga-Kwan din po siya, taga-Kabanatuan. Mama, malapit na ako umuwi dyan. Wait lang kayo nila, baby. Oo, Okay, mag-alala. Okay lang ako dito. pakasweet, Tsaka mahal na mahal ko kaya. pakasweet naman ito. Hampasin kita ng golden dove. Pakasweet, visit. Sarap hampasin ng alcohol ng taong to. Hindi, maraming salamat, Mike. In fairness, daig mo ang happy ending. Sana magtuloy-tuloy yung Thank you blessing po, sa inyong mag-asawa at mabuhay ka, Mike. Hindi ka katulad ng ibang lalaking kilala ko na kapag binigyan mo ng matuto ka, tuto ka ng tuto ka. Ikaw hindi, which is good. Kaya nga doon, ma'am, nagugulat ako sa iba. Hindi gulat ng lalaki ganun. Totoo yan, Mike. Itaas mo ang bandera ng ng lalaking matino. Ganyan. Opo. Oo, maraming salamat, Mike, Thank for you, making me ma'am. happy. Thank you Ingat po, ma'am, kayo. so much. Bye-bye. O, in fairness kay Mike, alam nyo kanina, pagsagot niya ng phone, di ba, you know naman how I call you guys, di ba? Alam nyo ang tawag ko sa inyo, I love. Pero nung tinawag ko siya, hi love, sabi niya talaga sa akin, huh? Totoo, sinagot niya ako ng, huh? Gusto mo yon? Feeling close naman kasi ako. Pilingera si ate girl. Ayan, tuloy na ha. Pero nakakatuwa na may mga lalaking ganyan, no? Actually, marami pa sila. Ang dami ko din kilalang lalaki. Even dito sa office namin, madaming ganyan. Oo, naha-zone ako. Totoo. Oo. In fairness, dito sa office din namin, maraming ganyan eh. One woman man. Ayan, maraming ganyan sa office. And I'm so proud that I have a lot of friends na ganyan yung mentality. At lagi nilang sinasabi sa akin kasi na cheating is a choice eh. And that's something that I do agree with. Highly agree with. Na cheating will always be a choice. Hindi mo pwedeng masabi na aksidente ang lahat. No, pinili mo yun eh. Pinili mo nga pagbigyan siya, i-entertain yung feeling, pinili mong pumunta sa hotel kasama siya, pinili mong may mangyari sa inyo, pinili nyong mag-text sa isa't isa, pinili nyong kausapin yung isa't isa, pinili nyo yun. Cheating is always a choice. But so is saying no to temptation. And this guy said no to temptation. Kahit andun na yung babaeng dati ay pinapangarap niya, andun na yung babaeng dati ay gusto niya. Gusto niyang makasama, gusto niyang, alam mo yun, gusto niyang maging girlfriend, niligawan niya sa loob ng isang taon, di ba? Kung sa totoo lang, no, doon lang tayo sa totoo, kung si Mike ay siraulo, di ba? Pwede niyang tikman lang yun eh. Wala lang, matikman lang kasi grabe yun eh. Isang taon niyang niligawan, wala siyang napala eh. Pwede niya sanang tikman pero hindi niya ginawa. O 'di ba? Kasi mahal niya yung asawa niya, mahal niya yung pamilya niya. Something na nakaka-proud. Bilang kunyari ko kakilala ko si Mike, anak ko si Mike, ako yung nanay niya, ako yung tatay niya, I will be proud. I was able to raise a good kid. O 'di ba?